kayo'y matanda na. So, magandang araw po sa inyong lahat at panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At ako nga po pala si Jomay at siya naman po si Bigyan. At ang pangalan ng aming isang sorpresa ay si Charisse Angel, 15 years old from Nantangalan. And ang gagawin naming prank ngayon ay, kunwari, siya yung mapalad na mabibigyan ng worth 20,000 na products. At na-hold yun at kailangan niya pupunta sa munisipyo para ma-confirm, ma-verify na siya nga talaga yung Charisse Angel. So, abangan nyo kung ano sa sunod na mangyayari at kung ano ang magiging reaction niya sa ating sorpresa! So, let's go! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nangihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at akainin. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Ako ang hirap ninyo sa akin. Umiyak pagod mo at tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko sa pagkasimba kaya'y madarama. Walang katumbas niyong pag-ibig. Lazada daw yun, May. May, hindi daw Shopee. Lazada daw. May. May. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan Lagi ka may mag-order sa Lazada. Yan na may reward kasi siya na worth 20,000. Pero kailangan kasi siya i-verify. I-verify po sa Sama-sama sa birthday. Ay, birthday? Ay, happy birthday po! Happy birthday! So, ano na lang po, tignan na lang, papunta na lang po tayo sa munisipyo. I-verify na lang po natin yung pangalan niya na kayo po yun. Galing naman.
Ang laki nula, 20 mil. Wala ka naman, kahit isang beres. Tayan na lang si ano, si papa mo. Pag-ibig. So, happy 15th birthday po. Ano ba muna sabi niyo po kay Mama? Dilim daw, dilim. Thank you, Mama. Kapantay, mahal kong tatay, mahal kong nanay. Salamat po. Mama, thank you po dito. Mag-iingat ka po pala. Ayan, okay. Picture po, picture. Ay, 1, 2, 3, smile. Isa pa. 3, 2, 1, smile. Isa pa. Yun. si Tita. Tita, picture po. Tita ba? Halika na, tita. 3, 2, 1, smile. Yan. 3, 2, 1, smile. Ako naman ngayon. Yun. So yun na nga guys, ipapasok natin yung mga nandito dun sa bahay kasi meron pang message ang kanyang mother. So let's go! Ay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik, at kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan na. Ko ang hirap ninyo sa akin, puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan, walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala, sa puso't isip ko'y nakat. At hindi pa nga po dyan nagtatapos po. Ang pasurpresa po natin para po kay Miss Angel po. At meron pa po inahandang message po ang kanyang ina. At babasahin po yan ni Miss Dian po. Hi anak, birthday mo na naman. Pasensya na kung wala na naman si mama para sa inyo. Dito, kaya please lang lagi. Kayong mag-iingat dyan. Salamat sa pagiging ate kay ate kami. Andito lang lagi si mama para sa inyo. Di mo kayo iiwan ni ate. Alam mo yan, nagagawin ko lahat para sa inyo. Alam ko na mabuti kang anak. Alam ko din na di ka showing, pero mahal na
Maraming taon na di tayo nagkasama, pero lagi niya tatandaan na lagi nandito si Mama kahit anong mangyari. Kayo lang ni aling mo ang meron ako dito sa mundong ito. Salamat sa pagiging mabuting anak. Mahal na mahal kita. Happy 15th birthday, anak. Sana matupad mo pangarap mo. Andito si Mama na gagabay sa'yo. God bless you, anak. Anong message mo naman sa message ni Mama para sa'yo? Ano po sabi mo kay Mama sa message? Dali na. Dali si Mama ito, anak ko, umiiyak na. Umiiyak na si Mama. Yung ba may message mo kay Mama mo? Hindi ko narinig. O, hindi daw niya narinig. Lakasan mo. Dami-dami mo na naman nagastos. Yung sabi, 15th birthday. Papa po niya, ano pong message niyo po kay Mama? Ay, Papa! Oh, paparape. Papa, message! Message mo daw. Oh, doon ka. Dali na. Happy birthday. Doon ka para makita ka rin sa'yo sa ano. Happy birthday, ate. Anak. Di, tama na. Ayos na yun. Happy birthday, anak. Huwag na magpo-boyfriend. Mag-boyfriend. Lang. Si Tita po, Tita. Tawag po kayo ng message niyo po kay Message ko. Naiyak na nga ako eh. message mo. Iyak ako kaya naiyakin ako. Ano lang siya, basta magpakabait lang. Kahit malayo si Mama nila, yung kapakanan nila, iniintindi nila. Alagaan lang niya si adik niya. Kahit malayo si Mama nila, huwag silang mag-alala. Dito lang ako para sa kanila. Huwag ko silang magpabayaan. Kahit na tinuring mo ng mga anak yung mga pamangkin ko, naging sa akin. Kaya huwag kang mag-alala, si Mama nila kahit malayo ka. Safety yung mga anak mo na lang dito sa akin. Yun lang, bawasan mo magkakakita mo kung minsan ate, suplada, para magkasundo kayo ni ating mo, hindi laging nag-aaway. Huwag mo nang mag-boyfriend, bata pa. Ayun lang po, salamat. Yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin. Kantahan po natin siya ng happy birthday po sa mga doon na nga tayo nagtatapos at nakita nyo naman kung gaano siya na sorpresa ng ating surprise team. At dito na po nagtatapos aming pa-sorpresa kay Ma'am Charisse Ann. At huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe sa surprise mo deliver ko para po ma-update po kayo sa mga video i-upload namin. At
At huwag nyo rin kakalimutang i-like and share this video. At pakisubscribe na rin po yung channel po ni Ma'am Mylene Palabay Vlogs para po ma-update po namin kayo sa mga bago po naming i-upload na video. And